Maliwat ka pa? Kayo nung pasisma ko na. Yan tawa, pilit ka sa Chirisa. Daw iras tsura mo. Tanawin mo din, tigil tsura mo. Hindi ako pero pamba kasi mo, wala kayo ng tisin mo na. Alam siya. Nadagdag pustiso ko. Mabalal kasi mo, ibutan ko na rin pustiso ko sa bano lang. Sino isa ka? Welcome! Welcome to Ilogan Club! Sa Ilogan Club para mag-firing. Yes. Firing, kaya in-invite niyo isang tag-iya. Amo ginidya. Gagaray ka panibot na mo. Ang balbaw, Diyos ko, miss nandi na balaan yung agi. Kaya balaan nila yung mga agi. Hindi ko nung Tingog mo rin mo pala kalaki na nanda. Diyos ko, hindi ko manago, man. Hindi ako ginaguro yun, dahil. Mga muna babati ako, pero medyo malala ang pagkaagi ko mo. Diyos ko. Ops! Untat da! Dao, ginamak ni Mang Pangaw. O, ito da Kaya? Damak luta. Ano ba mo? Damak. Wala, kita mo to bra ko, ha? Na. Eh, awa. Ejete channel yan, anong ba mo gina? Ejete channel yan, anong ba mo gina? Si Eric, sabi na pang bago na mo, ano tumambay Wala, mo? kaya sa malain niya, ang lain ng simo ya, kaya patak doon mo ko, at ako mo ko isang bulaya. Ano ang inaangayin si mo? Kanya, ginan buto mo buko. Hindi mo kita pikitik kaya wala kaya ng simo ya. Ano da? Ano gusto mo yun? Ha? Uy! Doy! Doy! Sinsyagin, Doy! Hindi tungod! Dagdag ko na ako niya. Teko, ano tinapya tsura mo? Pagkakarapya ko, hindi ka na makarag. Pagpulis pala ito. Meron. Hindi kayo dali. Pagkulit sa balanya ng balanya mo. Makaputi budla ya pati kita. Abi ko rin doon. Pagpulit tabi ni mama ko dala ako ng tilapia ko. Pero pala ge sa nahulog ka dilog tinlo. Salamat ka lang dahil kay wala. Pasalamat ka lang kayo sa tilapia kayo sa kantat. Te, nagamot ka na. Namian ka man no, namian ka man no. Nabasa. Basta no, budag na mag-vlogger. Paligo to. Sir, budag na mag-vlogger, sir. Paligo to. Pabligyan na lang ako lamayo. Gintutoy. Ano, gi? Ang tsura mo pala na. Nag-ilo. Daw yung tsura yung tilapia. Paanta mo buhaya. Ano ba ko sir? Ha? Bago. Linte, tamo kaya sa buong Martes ka kabuhi din sa kabutan. So, Bal mo, ako magulang ng bal mo. sa bagay, kanino nga ako nung ipabukalan, kaninong 24 hours now, para makuha pati Muris. Muris. Hindi na Muris lang. Anong pamatsagan ta? Okay, pero nga, sa bagay, no, ako nung ginulunman, kaninong 24 hours nung, para makuha ang yangari mo. Ano sigmuna mo, sir? At sige na ha. Oh no. Mapalpag na ko ha. Sige na. Sige. Isa. Agay. Dua. Agay. Tatlo. Agay. Ganito. Tama na nong. Apat. Sakit mo, hindi na kapag liha. Lima. Tama na. Napantos ka. Sakit na. Agay. Uga. Agay, tama na nong. Kapulin ako. Ayawan ko sa imo ba? Oh, ready ka na? Ready Tanga. nong. Ay, kagago si mo. Wala pa ulit siling nga makaon ka bayabas. Nag-ambal pa lang kung ready ka. Imutang na na eh. Liwat. Ano ka na? Anong bal? Oy. Kagi ko yung priso. May mga tato ko din. Hoy! Kagoy piso, may mga tato, okay? Amo lang tingnan sa ligan mong kubrato. Daw lago man na. Ano ba? Ha? Ala, tigre na. Tigre sa babaw. Hindi na tigre. Daw kuring man na. May sita na may lago na. Di nang lago na. Daw wala man di lago. Daw pugo man. May kobra pa kita eh. May kita kobra? Anong sala sa upod ko nga gin ano mo saw? Ganan. Amo ni gini ang mga tao sa kalibutan nimo. Animal class si bata niho.
Kung paimnom mo sang tubig nga 8 ka baso, hindi maubos. Walo ka baso sa isa kadlaw. Wala. Paimnon mo gani walo ka baso nga tubig sa isa kadlaw, hindi mo ubos. Amo gini ang mga tao sa kalibutan. Akig tulok sa iya nga side. Sige, bataw. Sige, okay. Amo gini mga tao sa kalibutan niyo. Animal nga bata niyo. Paimnon mo sa katubig. Sang 8 katubig sa isa kadlaw. Iwan. Tandaan mo ha. Kutob subong. Sugod gali. Nakutob. Sugod si Bong. Tandaan mo ni ha. Sugod subong, hindi mo ako patawgon nga tatay mo ha. Ate okay ah. Pre na lang tawag ko sa imo. Labugay boys, ari na sila. Oh yeah, Labugay boys.